Alam nyo ba mga ka-agri na may isang uri ng langaw na hindi peste, hindi dumadapo sa pagkain at may malaking naitutulong sa ating kalikasan? Ito ang Black Soldier Fly o BSF. Hindi ito tulad ng housefly na marumi at nagdadala ng sakit. Ang adult black soldier fly ay may itim at mahaba-habang katawan at mukhang mas malapit sa putaksi kaysa sa karaniwang langaw. Ang mga lalaking BSF naman ay may mas mahaba at manipis na katawan, habang ang mga babae ay medyo mas mataba dahil nag-iipon ang mga ito ng itlog. Ang BSF ay may kakayahang kumain at tunawin ang tone-toneladang nabubulok na basura gaya ng tirang pagkain, dumi ng hayop at organic farm waste. Dahil dito, malaking tulong ito sa solid waste management at maaaring solusyon sa problema ng basura. Tinawag silang soldier dahil sa kanilang papel sa kalikasan, masipag, disiplinado at walang sawang gumagawa ng trabaho ng maramihan at ng mabilisan. Ang larva o uod ng BSF ang tunay na bida dahil sila ang kumakain ng basura at nagiging natural na pataba na maaaring gamitin sa sakahan. Ang teknolohiyang ito ay ginagamit din ni Michael Grande sa kanyang sakahan. Pero hindi lang ito para sa basura o pataba. May mas mahalaga siyang dahilan. Ang BSF larva ay mayaman sa protina, kaya ito ang pangunahing pagkain ng kanyang mga manok. Sa halip na umasa sa commercial feeds, ginagamit niya ang natural at sustainable na paraan ng pagpapakain. Kaya mga ka-agri, mula sa basura hanggang sa masustansyang pagkain para sa hayop, talagang kamangha-mangha ang Black Soldier Fly. Narito si Michael upang ibahagi sa atin ang naidudulot ng Black Soldier Fly para sa kanyang farm. Ayun, dito sa makikita nyo sa farm ko is hindi pa ganong kalaki or hindi pa ganong karami yung pinoproduce ko pagdating sa Black Soldier Fly. Considering na rin yung papakainin ko, ilang papakainin ko lang ba ng mga manok na livestock. Dito sa akin, na-inspired ako dun sa technology na yun kasi mas lessen yung gastos mo pagdating sa pakain na more on protein na kumbaga kaysa gumamit ka ng mga feeds. Ito is malaking tulong na rin na alternative. Sa akin, bukod dun sa mga nakikita ko sa internet na naging parang tawag sa ganun, naging curious kung ano yung Black Soldier Fly. Nung nag-aral ako ng organic farming under ng YPOA program pa rin, is nakapag-benchmark ako sa iba't ibang farm na talagang yung ginagamit nila sa mga livestock nila is Black Soldier Fly lang din po yung pakain. So nasusustain yung pakain ng mga alaga nila gamit ang Black Soldier Fly. Para sa akin yung pangunahing benepisyo niya talaga is bukod dun sa pakain, magandang source of protein yung mga larva ng Black Soldier Fly. At the same time, yung mga farm waste natin is magagamit namin or sila mismo yung magkukompose bago mo ipakain dun sa mga alaga mong mga livestock. Ito, paparami mo sa pagkain na pag-composition, dapat meron ka maiwan ng mga pupa. From larva to pupa, hindi mo sila lahat uubusin. Dapat meron ka na kahit kaunti lang kasi hindi rin naman advisable na marami yung magiging breeder mo. Dapat at least yung sasakto lang dun sa kulungan mo. So gumamit lang ako dito ng feeds ngayon kasi kaysa masayang yung mga feeds na binigay ng mga ibang farmers na tinamaan ng ASF. So ginamit ko siya na ang magko-compose is yung mga Black Soldier Fly o yung mga larva ng BSF. Yan. Yun yung kagandahan kasi sa BSF, yung mga larvae nila, ang kinakain talaga nila is yun ang galing sa mga basura, sa mga waste talaga. Yun talaga yung trabaho ng BSF. From egg, 3 days yan, lalaglag mo na dapat doon sa pakain nila. And then 2 weeks lang, pwede mo na siyang ipakain sa mga alaga mo. So nasa 14 days more or less. Ayan. Yung sa waste kasi laging marami yan eh. So hindi siya ma-consider natin as problem eh. Kasi yung Black Soldier Fly is natural din naman yan, sa wild lang talaga. So kung gusto mo siyang hulihin para magamit mo nga yung mga larvae niya, kasi pagka nakakulong sila, alam mo kung saan mangingitlog. So doon pa lang, mas maiipon mo yung mga larva nila.
Para sa akin, hindi siya nagiging peste rin or maging invasive siya kasi natural talaga naman na alaga natin siya na nakakatulong pa talaga siya sa ecosystem, especially dun sa mga basurahan natin dito. So, sa ginagamit ko po kasi, removable siya. So, pwede mo siyang ilipat kung saan mo siya gusto. So, kaya ang kailangan lang talaga na BSF is maaarawan siya. Kaya po dito sa housing na ginawa ko, is nilagyan ko ng bubong kasi para ito yung protection naman nila pagdating ng tag-ulan. Ayun po, depende rin sa dami ng manok. Pero sa akin kasi, yung isang takal mo, kaya mo, isang kainan nila, yung ano lang, siguro more or less na isang, kasi sa akin hindi ako titimbang tabo or may takalan yung ginagamit. Isang takal, so for example, sa 1 kilo ng feeds, so katumbas niya, 1 kilo rin ng ng BSF. Pwede rin ipakain yung pupa bago siya maging may adult. And then yung mga namatay, pwede rin siyang idagdag sa pagkain po. Actually, pati yung langaw po pwedeng pakain naman. Yung mga mamamatay na langaw, kasi once na nakipag-mate na yung lalaki, dun sa babae, namamatay na yung lalaki. And then, once na nakaitlog na yung babae, mamamatay na rin po yung babae. So, hindi siya, yung tanong niyo po kanina kung magiging peste siya, parang, para sa akin talagang hindi kasi meron siyang life cycle lang, parang butterfly. Magpapayo ko sa mga sa mga kapwa ko farmers, especially yung sa may mga alagang mga manok, mga bide. So mas maganda kung magkakaroon sila ng ganto kasi hindi mo naman kailangan ng malaking space para makapag-create ka. Ang kailangan mo lang is simpleng kulambo. Maikulong mo lang sila para maiipon mo yung mga itlog po. Unti-unti, nakikitaan ko siya talaga ng potensyal na ito yung isa sa mga kailangan para mas mababa yung farm inputs. Sa hilagang bahagi ng Pilipinas, may isang putaheng magpapainit ng inyong tiyan, ang papaitan. Kilala ito sa kakaibang timpla ng alat, asim at pait, kaya naman paborito sa mga handaan at inuman. Ngayon, ipapakita sa atin ni Tatay Cesar Grande kung paano lutuin ang klasikong papaitan a la grande. Hello ka-agri, tayo po ay magluluto po ngayon ng pinapaitang version po ng Ilocano po. Ngayon po ay umpisa po natin yung pagluluto, unahin po natin ang mantika. Pagka nilagay po natin mantika, papainitin natin konti lang po bago natin isunod ang bawang. Papalabasin muna natin ng konting aroma po itong bawang. Bago natin isunod ang sibuyas po. Dito sa Pilipinas, may mga ilang bahay pa rin ang nagluluto gamit ang kahoy bilang parte ng kanilang nakasanayan at tradisyon. Tapos naman po, isunod po natin ang luya. Ang luya po ay pampatanggal po ng mga anggo o lansa ng mga niluluto natin kamukha ng kambing po, ang laman loob ng kambing po. Ito pong ginagamit natin pong kalan ay technology po ng BPSU po ng Bataan. Ito po ang dinedemo nila noon sa amin, kaya pinasubok sa amin po. Unang-una po, kahoy po siya, matipid sa kahoy. Pangalawa po, wala po siyang usok. Kaya po, hanggang ngayon po ginagamit. Ito po ay may 3 taon na po namin ginagamit po. Ilagay ang kamatis para magisa
at isunod ang hiniwang laman loob ng kambing. Ito po ay napakuluan na po at nahiwa-hiwa. Ito po ay pinakuluan po namin ng 30 minuto hanggang 45 minutes po para po pag ginisa po natin, mabilis na po siyang maluto. Hindi na po tayo magtatagal po. Karaniwan pong nagluluto po ito ay mga Ilocano po. Pagka nagkatay po sila ng kambing, unang-una po nila niluluto ay yung papaitan. Lagyan ng tubig depende sa nais na dami ng sabaw ng papaitan. Hintayin itong kumulo at ilagay ang patis, pampalasa at paminta. Sa mga nais umorder ng papaitan a la grande, mag-text o tumawag sa numerong 0927-015-3645. Certified Agri-Sarap. Maraming salamat mga ka-agri sa walang sawang pagtutok at pagsuporta sa ating mga magsasaka at mangingisda. Nawa ay isang panibagong kwento ng inspirasyon at impormasyong inyong napulot sa ating tampok na magsasaka ngayong araw. Para manatiling updated naman sa mga kaganapan sa amin pong ahensya, i-like at i-follow ang aming mga social media accounts na Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube channel. Muli, ako po si Ernest Payawal at lagi po nating tatandaan na ang DA sa gitnang Luzon, katuwang sa pagsulong. Magkita-kita po tayong muli hanggang sa susunod na episode ng atin pong programang Agri TV Central Luzon.